Welcome to Dagupan, where the very popular street food called Pigar Pigar is served. So yan guys, nandito ako sa may Dagupan ngayon. Ito na yung hinahanap ko na gusto mo titikman dito, yung Pigar Pigar nila. Okay. Yun, so lumuwas pa ako ng Pampanga para lang pumunta rito sa may Dagupan para matikman ang kanilang Pigar Pigar na sinasabi, ang sikat dito sa may Dagupan. So ito guys yung kanilang ano. Kabaan ito guys. Anong street to ate? Galvan Street. Sa may Galvan Street dito sa may Dagupan. Puro Pigar Pigar, pero tatanungin ko maya kung ano yung Pigar Pigar na yun kasi bago lang ako rito. Yung unang sangkap nila is baka po? Kalabaw. Ay, kalabaw. Kalabaw baka. Baka kalabaw. Ayan, hanggang doon pa po yan sa dulo. Hanggang sa dulo yan. Mula Pigar Pigar guys, pwede siyang pulutan, pwede siyang ulam daw, sabi nila kuya rito. So ito, yung order namin, 1/4 is 160 pesos. Ayan, so titingnan natin mamaya yan. So piniprepare na nila yung isang order natin. Opo. So ngayon piniprepare na yung ating luluto. Yan yung in-order po namin guys. Ito po si kuya. Kuya, ate, basta kuya ate. Si ate pala. Siya po yung magpe-prepare ng ating Pigar Pigar. Pigar Pigar. Tama ba pag-pronounce to? Pigar Pigar. Say hi. Say hi. Ayan. Siya po yung magluluto ngayon. So, papanuhin natin kung paano ginawa yung kanilang Pigar Pigar dito sa may Dagupan. Sikat kami, sikat ka. Ang balitang gini ka. DMP. Ano lang yan? Balitang na sa gini. Sulesta! Ang ganda mo pala sa TV. Nagbuhok ka sa TV. Ayan, masayahin si kuya. Si ate pala. Si ate, masayahin siya. Inuwi mo naman yung book. Sila rin daw po. Ay, ito guys, yung mga ano natin dito. Ito yung ating mga fans. Ayan, nagsitakbuhan sila. Ang saya-saya pala rito guys sa may Dagupan. Ayan, so ano po yan kuya? Ay ate, mantika? Opo. So grabe yung mantika pala guys, punong-puno yung isang kawali. Coconut oil talaga siya. Coconut oil. So paano mo malaman na okay na siya? Brown na po siya. Pag Brown na po. golden brown, okay na. So mamayang konti lang guys, matitikman na natin yung Pigar Pigar kung ano yung lasa. Matagal ka na rito kuya? Opo. Taga Dagupan ka talaga? Binmali. Ayan, hanggang doon pa yan sa dulo guys. Oh. Ang Pigar Pigar ba kuya ano? Pwedeng ulam, pulutan. Pwedeng puro ano lang. Karne tapos may gulay. Ayan na guys, may gulay na siyang nilagay. Kung sa Tagalog, parang bistik siya. Pero ito, Pigar po. napakaraming mantika. Oo. Kailangan lubos talaga siya. Kailangan nakalubog sa mantika. Oo. Kasi pag hindi nakarubog, tigas talaga siya. Okay. So ayan na guys. Naku, ayan na oh. Ito na guys yung kanilang
Figure luto na siya, mga 10 to 15 minutes. Okay na siya. So yun na. Ito na guys yung aming order. Saglit lang, di ba? So parang bistik siya sa Tagalog, pero yung bistik ng Tagalog talagang may mantika. Ito parang pinirito kasama yung gulay. So titikman natin to guys. So tara. So ngayon guys, titikman na natin yung kanilang figure. Ito yun. Kung ano po yung lasa nito. Okay. Pero ang dami nito, ganito lang. Pero mas mura na siya guys. Bali 160 pesos. 1/4 kilo. 150 po kuya. So ito yun. Hmm? Okay naman siya guys kasi yung kalabaw niya yung ganito malambot. Yan. Talagang perfect siya sa pulutan, sa ulam. Saka ang dami niyang gulay. Repolyo. Ito na pa yung soft drinks natin, sir. Para quality. Ano yung pangalang the highway lang siya guys. Paggabi, ang daming lamesa nakahila rito hanggang doon pa sa dulo. Puro ito yung sinaserve nila kasi ito yung pinakasikat dito sa may Galvan Street. Kain sila, Pero ang kagandahan lang dito guys, hindi na siya puro kanin ng kalabaw, meron siyang gulay. Kaya parang balance din siya. Ako kahit ganito na lang okay na sa akin. Kaya hindi na ako mag-rice. Ganito, masarap guys, masarap. Napaka-simple lang. Kalahati dito, kuya. Hindi ko lang ang gulay, pati pa rin itong sipon. Pero mas masarap siya lagyan ng kanin. $160, hindi mo na maubos doon. Dami-dami. 1/4. Lalong mas masarap sa guys pag nilagay mo siya ng kalamansi. Yung kalamansi juice. At saka patis. Nicole, bayar na.
Grabe, masarap. Masarap pa kailang pigar-pigar dito guys. Wala na akong masabi. Ayan, uubusin natin yan. Ayan guys, taob. Ubus na ang 1/4 na pigar-pigar na kalabaw. So ayan guys, so I hope sa lahat na makapanood dito sa aking YouTube channel, sa gustong tikman yung pigar-pigar dito sa may Dagupan, punta lang po kayo dito sa kay Auntie Annette. Pigar-pigar dito sa may Galvan Street, malapit sa may palengke. Ito po ang kanilang sino po nanay? Ayan po. Golang po kayo dito, pasyal kayo sa Auntie Annette. Ayan din po. Ay, yun talaga dito. Ang pigar-pigar. Siyempre kasama rin sa nanay. At saka hindi mawala yung kanilang talagang kusinero, kanilang chef, Ganda. si Brenda. Ayan, si kaibigang Brenda. Ito yung kanilang chef guys. So thank you. I hope you like this video guys. And don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. Thank you guys. Bye-bye.